chicken broth, then so two cups of chicken broth, and then 5 cups of water. Yeah. No, bali 20 na yan. 20 tablespoon of margarine or butter. Yan, lagyan natin dito sa ating stuffing. Takpan natin hanggang kumulo. Bali, 5 stuffing ito. 5 cups. Sleep over there. Yan ang turkey. Turkey. Gabog. Gabog yung turkey namin. Ngayon, kailangan lang natin to lagyan ng dagdag ng pinag-marinate niya para hindi siya mag-dry. Perfect! Turkey! Luto na siya. Yan o. Lutong-luto na. Nalaman natin lang na luto na. Ayan. Kasi yung ayan o, crunchy. Yummy.